Sa bayan naman po ng Bacnotan, La Union, may posibilidad na magkaroon po ng sariling district office po ng Public Attorney's Office or PAO. Ang nasabing bayan sa Bacnotan, La Union matapos ang isinagawang inspeksyon at talakayan kasamang lokal na pamahalaan. Tinalakay ang posibleng lokasyon nito sa new public market na nakikitang akma at mas madaling mapuntahan ng publiko. Positibo naman ang lokal na pamahalaan na magiging benepisyo ng nasabing tanggapan, partikular na sa pagbibigay ng libreng legal services sa mga nasabing residente. Desidido rin ang ekotibo na isakatuparan ng proyekto upang higit na magabayan ang kanilang nasasakupan sa mga usaping may kinalaman sa batas. IFM News. IFM News. IFM News.